currently doing our trick or treat. Kakasimula pa lang namin. Ayoko! So, tingnan natin kung anong meron dito ngayon. Abangan natin yung mga candies na ating makukuha. So, naghahanap naman kami ng bahay dito. Yan, may nakita na kaming bahay. Thank you! Thank you so much. So, ito yung ating bag for today. Okay, let's go! I feel like a horror house next. Yan na yung this is the Patay na siya kadadali sa 𝗀𝗃𝐀𝐻 Cemetery. Oh my God! 𝐂𝐿, namatay ka na talaga. Tagal-tagal mong namatay. Hello? Are you real? Hello? Hi! Totoo pala sila. Akala ko, multo. Ako pala yung mukhang multo. Kamu to. Sobrang haggard. No more candy. It's quite late. Mamanaygo na. Mamanaygo na lang candy. Go guys. Yung lola niyo pagod na. Thank you po. Okay na po. So yan, may mga hindi lang candies dito, may mga ice cream din. Anong flavor kinuha mo? Ube. So sobrang haggard na ng lola niyo. Ay, ano ganit? So madami na rin akong nakuhang candy. So I think wala nang bahay because late na kami nag-start. Okay lang yan, madami naman kaming nakuhang candies which is ipapakita ko sa inyo later. Diabetes na ni Ani guys. As you can see, hindi talaga kami prepared for today's trick or treat. Kasi unexpected na dito, excited ako. So, naka-uniform pa ako. Yun na, bumili na lang kami ng hat na and itong bag. Para sabihin ready tayo. Ano naman pa rin, mukha naman pa rin weird show. Hindi na kailangan ng costume pa. Okay, so ipapakita ko sa inyo ang aking huwag bag. Anong naman? Hello, diabetes. Yan. Ito yung sa brother ko. Bakit tayo ng wiggles? Bakit wala akong wiggles? Let's show yung may wiggles. Ang isa sa itong mga nakuha niya. Hello guys, good evening. So right now I am preparing for my Halloween costume for tomorrow's event. So ang naisipan kong costume ay kailangan ng gloves. May gloves na ganitong color. Pero apparently wala akong gloves na ganitong color and mabuti na lang nakahanap yung brother ko ng socks na may ganitong color. So, ang gagawin namin ngayon ay i-DIY namin siya para maging gloves siya. So, sa DIY na ito, kailangan lamang ng medyas, kamay, at gunting. Gloves na ako for my costume. Hello! So, today is the day ng aming Halloween party and kakatapos ko lang maligo. Ayan. May ano tayo dito? May bisita tayo dito. Hello! Ayan. Hello, I'm here again. Ayan. Dito naman mga buwisitors. So, syempre, yaka-yaka lang tayo kasi hindi tayo mayaman dito. Walang upuan sa bahay Later, namin. Okay, so mag-aayos muna kaming dalawa and we will see you later. Bye! Bye! So yan, nandito na po mga bisita ko. Ready na.
for Halloween. Trick or treat! Ikaw, sino ka ba? So, lagyan po ako ni Clint the Bitch na ano Wait lang sa ito. yan. Gakurog ko. Kim, apil na to sa vlog ni Isha. Ano yung vlog ka, Ish? Anak. Ba't ang laki? Wait lang. Laki nito. Yung tuyuan na lang sa matanggal nila. Sure ba? Para 𝗋𝐿H may 100. Para emphasize. Thank you po. Sana tong Pokemon. Ako na si Pikachu. Oh, anak dahil. Perfect. Hello! Ay, sorry! So, dito na kami ngayon sa First shot, girl! Uli na ta! Away prizes throughout the night, prizes for best costume, best dancer, and a host of other prizes depending on the category. Hindi ako masaya sa inyo. Let's kayo dyan. Yan, si Georgie. Marley. Si Frida. 11. Hello. And si Velma. Hello! So we're currently walking down on the streets of Davao City. Nakakahiya po ganito yung itsura ko. Ganito. Preso talaga ako. Ay, naasong ako. Oh my God! Parang ito, parang may pok-pok. Oh, ayan. Diba? Pok-pok. Pok-pok. Yan. Kano po? So, lipat kami sa Dito pala. Huckleberry kasi Ito naman dito. mahal yung drinks sa Sa Blue Room. Blue Room. 120 per shot. My God. 45 pesos lang po yun sa So, 7-Eleven. Hindi tayo mayaman, di ba? Ganon. Hindi tayo mayaman. So, dito lang tayo sa Huckleberry. Okay. Ay, so, totoo pala po talaga na may Halloween event dito. Akala Akala po ko kasi namin mapapahiya na na. mapapahiya kami. Tingnan naman yung outfit niya papuntang house. Hello! So, welcome to Huckleberry! Dito kami ngayon with my friends. Pakita mo friends ko, camera girl. Para sa vlog. Ay, hashtag! Hindi ko pa mahal yung subscribe. Ay, mag-unsubscribe to be! Mag-unsubscribe kami. Sabi ko sa mama ko hindi ako inom. So, hindi Pero na walang mama mo dito. Ma, hindi po ako uminom. So, may late kami dito. Say hello sa vlog ni Isha. Okay, kamusta kayo? Nanalo kami ng... Second best group. Second best group kami. So, meron kami consolation prize. Ayan, Encanto Ito talaga. po yung Encanto. Mukha talagang Encanto. Flower bomb! Nawawala kami. Nawawala yung friends namin. Kaya ka nakukulong! Saw beauty in the selflessness given. Heard sorrow in the songs
of 1,000 merchandise. Amen! Nandito na kami! Yan! We are safe! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Yay! Tayo na! Tayo na na! Happy birthday! Lami kayo ang food diri! Hello! Nag-vlog pa ko! Say hi to my vlog, Char! Ni humba. Kasarap nito. Kalami. Kalami. Lutong bahay. So, kani jud akong ganahan. Lami kayo ng lumpia. Biko, yan, ganyan. Biko. Iba-iba. Mamaya yung lumpia. So, dito walang diet-diet. Di uso diet dito. Yan. Oh. It's eating time. My favorite part. Katawa siya. Muning lingaw diri kadagan ni bibi. Tayo. Hindi siya katayo, buga. Ano? Tamad good siya kaya siya mataraba. Tamad. Baby pa lang, alam na, tamad na. Change location kay hangin. Sexy kayo kala. Talikod la. Wow! Race to 100. Ilan na? Oh. Oh my God! 99. Okay, skip. Ikaw. Oh my God! Wala. 100. Pinde ko! Netherlands. United Arab Emirates. It's not for me to say you love. Ay, hindi. Nandito kami sa Matanaw Central Elementary School. Ito akong papa. Ito yung isang school na affected sa earthquake. Yan ang damage niya, guys. Grabe, no? Yan. So, dito kami naglalaro noon sa field na ito. Currently, ginagawa siyang evacuation center. Lit lang dito, pero dun sa ibang schools, marami sila. Yan. Kailangan talaga ng mga trapal dito. Kasi hindi namin sila. Vlog. Say hi to her. So, dali mo tanan. Tita. As in. Grabe, chitian. My God, kasi ko. Ay, ang TV. Ang TV dyan ang giuna. Saan na lang ako kayo. Tingnan ko yung Ryan. Tapos baka dito. So, dito kami nagkatulog dati. Doon na house. Sorry ngayon. Diba, diri taga overnight sa una? No?